matulis na proseso at sigurado ng maasahan. Ano yan? Pilicam Sur. Stop over muna tayo dito sa may Bicol Petroleum ba tumuloy ng partido. So yun, going to Albay and Sorsogon, Visayas, Mindanao. Galing dito sa may Pili Diversion. Grabe, nakakapagod biyahe natin. Stop over muna tayo. Ano yan? Pilicam Sur. Galing ng Pili Diversion. Going to Albay, Sorsogon, Visayas, Mindanao. Awit. Okay, going to Partido. Going to Partido. Okay, pure viewers natin. Bilis po, idol. Gabi ka na, ingat. Uwi ka pa na sa mga 2 hours na siguro. Alex Belsa, Pops, mga 1 hour siguro. Dito muna kami sa Pili. Dito sumaya na yan. Kakape muna kami, grabe. Nakakapagod talaga pag tuloy-tuloy ang biyahe. Galing Tagkawayan, dire-diretso hanggang Pili. Grabe, sakit sa katawan. Okay, shoutout sa mga dumadaan dito sa Pili Diversion, mga taga Albay, Sorsogon. Ayan, biyaheng biyaheng Cubao. RMB. Ayan, RMB, biyaheng Cubao. Going to Manila yan, papunta ng dadaan ng Pili Diversion. Okay, for viewers natin, shoutout sa inyo. Pahinga muna. Grabe. Ay, parang ano yung motor natin. Parang galing na naman sa digmaan. Ang init pa. Init ng biyahe. Ang dilim talaga rito sa may area na to. Okay, sa mga uuwi dyan sa mga uuwi ngayong simula ngayon, mamayang gabi hanggang sa bago magundas. So pasensya, expect na traffic sa may Calawag and Lopez yung ginagawang doon, Lopez Viaduct. Grabing traffic kanina. Meron tayong update sa Facebook Hindi tayo masyadong makapag-update sa YouTube. Punta kayo sa Facebook page natin. Same name lang naman. Or 5 viewers natin, shoutout! Ayos travel mo, pangundas na yan. Kaya ko pa kaya magbiyahe mula Buhi hanggang Manila. Ay, kayang-kaya pa yan! Kayang-kaya pa yan. Kayang-kaya pa. Van North, ares sa inyo, mano, inimisis para ako. Ay, no, salamat, salamat. Tambay muna dito sa may yan. Tambay muna. Ayan na yung kape natin. Kakape muna kami. Grabe, dito muna lang. Kape muna kami. Dito na. Ito na yung kape namin. Reklamo si Mrs. kasi dire-diretso kami ng biyahe. 7 viewers natin, shoutout sa inyo. Kape muna tayo. Ayan, kape puro. Dito sa may yan. Meron tayong mga mga follower na malalakas pa sa biyahe, 70 years old Nakakabilib nga Kayang-kaya pa yan. Basta nasa kondisyon lang. Dapat may maraming pahinga. Oo, dapat maraming pahinga. Kape muna tayo. Ano sa'yo, dear? Hot chocolate. Chocolate sa akin. Ano yan?
Wala kang binili pagkain? Ano sabi mo kape lang? Live tayo from ano yan? Ano kayo itong mga nakatambay na ito dito? The hair din kaya ito. Ano? So, ano yan? Kilala tong mga stopover kasi dito dumadaan yung mga buses biyahing Albay, Visayas, Mindanao. Kagaya nitong ayan, RUDS. Oh. Biyahing Albay yata, galing Albay. Pangalang araw may NMAX. Ngayon yung NMAX Turbo. Ano sa palagay mo? Ay! Maganda yan. Maganda yung pressure. 13 viewers sa akin from YouTube. Shoutout sa inyo. Live tayo from ano yan, Pili Gamsur. Gusto ko rin sana nung NMAX, bagong NMAX Turbo na yon. Kaso ang mahal. And gusto ko mag-upgrade na kami. 300cc na siguro para medyo malakas-lakas. Okay, 17 viewers natin from YouTube. Shoutout sa inyo. Pwede magbalot. Yan, kape muna tayo. Pwede magbalot. Kape muna. Balot tayo. Huwag ka na magbalot. Kumain ka na lang naman. 186k ang cash. Opo. Awit. Joy. Ano yan? Pamar Line. Albay yan. Biyaheng Albay. Tapos kung uhulugan pa, abutin pa ng 200 plus ako. Laking pera. Sarap sana nun. Kape muna tayo, kape. Shoutout sa inyo. Try ko makapag-upload bago yung uwian para ma-update yung mga babiyahe. Part na lang siguro natin. Bicol Petroleum, dito tayo. Orlandcas, shoutout. Pops from Libanon. Oy, shoutout. Tumaan kami ng Libanon kanina. Bakbakan sa Libanon, grabe. RMB Lines, busy ang yan ngayon, no? Dahil wala kasi nagkataon, walang pasok mga estudyante, kaya daming pa uwi. Doming 0724. Ano yan, Paps? Ano yan, Pili Gamsur? Ito, Bicol Petroleum. Ano yan? Yung galing ng Albay. Yung mga lilumiliko dyan. Tapos ito, Pili Diversion. Kape muna kami. Ito, biyaheng Naga na to. Ano to? Sarap pala manood ng mga bus dito. Parang minsan nakakaingit na parang gusto ko na mag-bus pa uwi. Pero mas masarap pa rin nakamotor kahit pagod. Mas masarap pa rin. Okay, 15 viewers natin. Shoutout. Dito ako sa Iba, Sambales ngayon. Ay, Ulunis pa uwi ko. Ay, okay. Dito kayo uwi ngayon sa Bicol? Medyo matraffic sa ngayon? Lopez. Dahil dun sa ginagawang viaduct na napagkatagal-tagal. Oops. Sarap manood ang mga bus dito. Parang minsan parang masarap mo na mag-bus pa uwi. Bugbog sa biyahe. Mahirap pagka diretsuhan. Versado. Ay, sarap manood ng mga dumadaan dito. Raymond, biyahing Cubao. Okay, galing siguro ng Sorsogon yan. Shoutout sa inyo, shoutout. Pahinga muna kami dito. Shoutout. Salamat sa panonood. Ride safe. God bless. From Valenzuela, Princess Carmona. Ay, sa Facebook ba? Sa Facebook? Ay, sige, basahin natin. Sige. Nasa Facebook ba? Mag-live ko rin sa Facebook. Christian James de Jesus. Oy, hello. Shoutout. Sige, tingnan natin sa Facebook ba? Princess Carmona. Princess Anne Carmona. Sige, try natin makita sa Facebook. Sige. Sa Facebook.
Dito rin po. Ah, sige. Sa YouTube. Sa YouTube. Ay, at sa live ba? Sa live o sa post? Sa YouTube. Saan? Nag-live kasi kami kanina tapos nag-post ako ng isa sa ano. Ah, sa live. Ah, okay, sige. Isang live lang naman kami kanina. Sige, sige. Check ko. Check. Tingnan natin yung message. Sige. Sensya na kasi dur-diretso yung biyahe namin eh. Ah, oo. Ano lang to, Christian James De Jesus Pops. Ano to, daanan to ng mga biyaheng ano. Biyaheng south dito. Sa may ano yan. Ayan o. Ayan o. Kaya tingnan nyo, busy kalsada dito. Ayan. Truckers, mga buses dito na daan. Ah. Dami rin namin kasabayan kanina mga biyahero. Pero I think mas marami yan ngayong darating na Friday ng gabi. Magkakape muna kami, pahinga ng contest. Tutuloy na rin kami. Salamat sa panonood. God bless. Ride safe.